Hello, magandang umaga po sa inyong lahat, mga friendship. Andito na naman ako ngayong umaga. May pupuntahan na naman ako ngayon. Kaming dalawa sa aking kapatid, may puntahan kami kasi magrereklamo kami sa health ba dahil sa ang baho ng kuan dito, baboy dito sa kanal namin. Mauna muna ako kasi may babayaran pa ako at may pupuntahan pa rin. Doon na lang kami magkita doon sa City Hall. Kita-kits na lang tayo doon, mga ka-friendship. Tayo sa City Hall. Ewan ko kung nandito na ba ang kapatid ko. Tingnan natin sa loob. Wala pang tao dito sa loob. Ewan ko kung nasaan ba ang kapatid ko. Nandito na ba? Wala pang tao dito sa loob. Oh, mingaw pa. Siguro doon ko na lang siya hintayin doon sa sa ilalim ng puno kasi landong doon. Grabe ang init na ba? Doon ko na lang siya hintayin sa may upuan doon kasi landong doon sa ilalim ng kahoy. Ang ganda ng view dito sa City Hall namin. Dito na lang ako maghintay kasi yan ang City Hall namin. Diba maganda? Yan ba yun? City Hall ko yun. Iwan ko kung nasaan yung kapatid ko. Hindi na ba ako makatawag, mga friendship, kasi wala akong load. Nasaan na kaya siya ngayon? Hindi ako nakapagsayan sa binuntahan ko ngayon kasi doon sa merkado may maraming sounds pa. Asa ka, Day? Ay, maraming sound. Baka makapiright tayo. Sayang yung video natin. Few moments later. Dito ng kapatid ko, mga friendship ko. Ang tagal. Kasi, hi! Tawagan na po si Malo. Ikaw na magtawag kay... Di ba ka busy? Mato pa taas o tawagan na lang? Sige, tatawagan muna namin, mga friendship, yung pamangkin namin na nagtrabaho doon sa taas para samahan niya kami doon sa hill para makita dahil madali kami ma-entertain pa kasi mga kaibigan niya doon. Iingnan na po si Madaan. Iingnan na ni Madaan nga. Paubaga sa busy daw siya. Kasi pag may dito ba, pag may kakilala, madali kang ma-entertain. Kasi busy doon ba? Busy. Maraming mga nagpa-check up. Hintayin lang namin yung mga friendship. Dito muna kami maghihintay sa kanya kasi malamig dito. Tahimik. Wala pa masyadong customer niya doon. Sa labas is init na ka. Mainit na. Dito tahimik. Malamig. Medyo mabango pa. Hindi pa maingay. Ito na lang muna ako mag-vlog. Yung entrance, mga friendship. Ito yung entrance. Ito yung treasurer's office. Doon sa unahan yung assessors. Doon sa taas yung may SB office, may mayor's office doon. At ito naman, dito ang exit. Saan na ba nakita? Hindi ko nakita yung exit. Exit. Tapos dito banda yung engineering. Tatlong palapag to, mga friendship, mataas. Ang pamangkin ko ay nandoon sa taas. Ang office niya ay doon sa 3rd floor. So, madali lang man siyang magbaba kasi sumakay siya ng elevator. Yun. Yung yung may black na color, yellow, black. Yun ang elevator. Yung plano namin, mga friendship, palpak, kami lang siguro ang pumunta doon sa health kasi yung pamangkin ko yung pamangkin ko hindi makababa kasi dumating yung amo niya. So
Kami na lang ang pumunta. O, nandun ang amo niya. Kaya, so kami na lang ang pumunta doon. Ang panit namin di ay kasi nagkain kami dito ng malino nga friendship. Oh. So, ang panit. Na ang linis-linis pala dito. Niya, pag biyaan mo yung panit, baka maano ka, mapriso, mapusasa. So, kami na lang pumunta doon. Baka may kiki ako ba? Kami na lang ang pumunta doon. Kasi hindi siya makapunta, hindi nakababa niya. Alas 10 na pasado. Baka may ano pa siya, yung apo niya nandoon pa sa kanilang bahay. Baka mababad yun sa computer. So, puntahan na lang namin doon sa health. Kami na lang ang pusang pumunta. Baka madumduman ba namin yung nasaan. Sorry. Uy, kapit pagid ko nakabangga mga friendship. Uy, nagbuig naman noon. Sige tag-film. Kasi maparehas ka sa abot kamay na pangarap. Dito, oh. Dito tayo. Ano ka di man tubang? Dito tas tubangan agi. Hindi, gani tagi. O, dili dito kuan. Babalik ta. Sa filter din ang ring Dito kami dadaan. O, iwan ko kung Ikaw, doon ba serious kami man, sa eh? entrance. Doon tayo papasok. Dito tayo papasok. Ito. Wala man dito. Iwan kung sinong among pupuntahan namin. Hindi lang ako mag-film mga friendship. Basta makalitan kami. Mga friendship, wala kami. Hindi kami nakareklamo kasi wala dito i-charge ba sa sanitary. Nag-sell daw. So wala kami na ano ba? Ang tawag anak din. Wala tayo na himo. Walang napala. So babalik na. nag-fill yung Nag-filled yung charge sa sanitary. So wala na kaming napala. So uuwi na lang kami kasi yung kasi yung apo niya nag-iisa lang doon sa bahay. Baka mababad na yung sa computer. So uuwi na lang kami. So, uuwi na lang kami mga friendship. Nagbaktas mi arang inita. Ano ba? Sobrang init mga friendship. So, maglalakad na lang kami. Doon na lang kami sasakay sa dito sa labasan. labasan at patagpuan. Saan pa tayo ba? Uy, kalayo dito eh. Magbaktas na tayo, kainit. Magbaktas na ba? Uy, Ano na naman ito? kasi baktasan ba ito na to? Abi man ako manguli na ta. Dito, mayroon pa din pala kaming pupuntahan mga friendship. Ano yun? Yung ex ko. Doon daw sa ex ko. Doon may magpa-print pa siya doon sa Dinuan, wala eh. May magpa-print pa siya ng t-shirt sa kanyang apo ba para sa closing na recognition. Mag-uniform raman sila. Mabuti. Oo. Mabuti ngayon ng mga friendship. Hindi na tayo magbili ng mga mamahaling damit para lang. Ang nanay na lang ngayon ang magbungga ng damit. Ang mga anak, mag-uniform na lang. So, hindi na masyadong magastos, di ba? Tipid na tayo ngayon kasi isang panahon. So, mahal ng buhay. Ay, ang init ng mga friendship. Malayo ko. Pilayo ka mga tubig ko. Uy! Ha? Sige. Doon pa mga friendship, malayo pa. Doon pa sa kabilang backward. Ang green. Doon bayad na magtaan. Naku, malayo. Sige, okay na lang kasi mahangin man mga friendship. May payong naman kami, medyo mahangin. Kakain mo na dito kami sa OMG. Hapit muna kami. Sana unta pakainin niya ako dito. Kasi Balik na mo tayo. Kayo. pinabaktas niya ako mga friendship. Malayo pa doon. Pinabaktas niya ako. Pakainin mo ako doon sa burger ha. Balik na mo ta. Init ka tayo. Bitaw po mga friendship mo. Malayo na. Balik.
Uy, high blood man puta ni. Uy, Ha? Kapit na. init. Sige na, friendship. Ay, nagtubig dito sa ilahan. Uminom na lang kami ng tubig doon pag Pwede dating namin kasi kakilala daw niya yung mag-friend. Ay, sir, pwede naman yung tubig. Kaya high blood ang kauban. Sige na mga friendship. Uy, Asa naman ito? Naubos ka ba? uy nandun pa yung unahan anang green nga to. Doon pa friendship, mga friendship. Unahan yun ng sasakyan na green. Ito Uy. Kainin. Hinangak naman ako eh. Kasi ito pag sinilas, magsulay-pilay na. Wala man kaming pera. Uy, may nanghingi ng pera pero wala kaming pera. Nagbaktas na lang gani kami mga friendship kasi Ako niya, Wala, grawas, no? Pwede dito mga ayok, no? hindi ko anong gusto siya. May sira mo to sa ulo. May sira ka sa ulo. Kita ko nila ka no, ikang dito sa ano ba, inig ka, buntag. Ay, Hingi. hapon kay daghang tao, buntag, sarado man. Amen. Ikan dito sa tumoy. Ay, doon na malapit na tayo yung may van, mga friendship. Doon kami. Wala ka ba? Wala ko. Doon. Wala gani ka naman. Layo gani. Ano, siningop na yung kilikili ko. Kasi kita sa mo dugo. Wala pa eh. Pag wala sigurong kuan, wala sigurong payong at saka walang hangin, siguro tumaas na yung kaduguan ko. Kaduguan yun. Yung Dinero Graphic Tarpaulin, doon siya pupunta. Pag mutaga ka sa bana, inig ka ba tayo? Uy, papasok ko ito eh. Oo, Bahala sila. Saka anong pagkito mo? Hindi pati ko. Amar naman siguro si ano, may kasawa na din ako siya. Hindi po na kami mga friendship. Yung Dinero Graphic Tarpaulin. Ang sarado. Tara, init eh. Mainit eh. Ay, maglingkod na lang ko din eh. Ay, magpa-prank. Ay, dito ako bi. Init kaya. Wala siya doon mga friendship. So, maghintay na kami ng sasakyan para umuwi na. Asa man dito? Ito na kayo naman to. Doon, una sa tropical. May tricycle na friendship. Doon na sa una, dito ko sa tropical. Sakay na kami. Ay, sasakay na kami. Sakay na kami ng tricycle. Pauwi na kami kasi sobrang init dito. Buti nga kayong panahon ay may mahangin. Hindi masyadong init namin. Minsan may init. Walang hangin yun. Ang nakakahingal masyado. Ngayon ay nakasakay na kami ng tricycle. Pauwi na kami.
At nakarating na po kami sa bahay. Hoy, Oh, yung nakuha driver. nga ni Kuha. Magkaya, sunod. Shout out sa driver. Thank you, Dong. Oh, nandito na kami sa bahay namin. Mabuti na ang mga aso ko hindi nakabantay na dumating na ako kasi pag nakabantay yun, magtakbuhan yun dito patungo sa akin. Ah, nandito ang isa. Hi! Ay, nana. Oh, nandito na sila mga friendship. Oh, magtakbuhan yan sila. Mahugaw na naman ako dito. Oo. Ayaw ko niyo pa na ha, mahugaw ko. Oh. Tatatadali na uli na. Naka sa bahay. Wala ako. Uy. Hi, Kiki. Ayun, may aso pa ako sa taas na isa. Oh. Uy, init na dito si Kiki. Uy, kaluoy ni Kiki. Wala na kanaog. Wala di ka gikanaog, King. Wala ikaw na kanaog diha, King. Ay, kaluoy. Ay, kasi naman ako natarang kainit tayo. Luoy, eh. Sobrang init na talaga. Kaluoy sa aso ko. Uy.